Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So meron tayo ulit guys pag-uusapan na sobrang murang phone at ito naman yung Umidigi A5 Pro. Sulit pa talaga siya for less than 6,000 pesos. Okay, so ito yung box niya. Same pa rin dun sa Umidigi Power 3. Black box pa rin na merong black na sleeve. Pag open natin ang box, meron ulit thank you letter na bubungad sa atin. Tapos document sleeve na merong SIM ejector at user guide. Okay, so ito yung phone. Nakasuot na rin yung rugged jelly case sa A5 Pro. At syempre, nandyan sa ilalim ng box yung charging brick at yung red micro USB cable. Okay, dun tayo sa specs. So, meron siyang 6.3 inches na LTPS IPS LCD Full HD Plus o 1080p na display na merong 400 ppi. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio P23 at naka-Android 9.0 na siya out of the box. Sa memory, meron siyang 4GB of RAM at 32GB of internal storage. Sa camera naman, meron siyang triple camera setup. Yung kanyang primary camera ay 16 megapixels na merong 1.8 aperture. Meron din siyang ultra-wide camera na 8 megapixels at depth sensor na 5 megapixels. At yung front camera naman niya ay 16 megapixels, 2.0 aperture. At panghuli guys, yung kanyang battery. Meron siyang 4,150 mAh na battery na capable sa 10 watts charging. Okay, una natin pag-usapan guys ay yung design. So, sa ibabaw ng phone, wala tayong makikita kahit na yung microphone. Sa baba naman, nandiyan yung speaker grill, micro USB cable, microphone, at audio jack. Sa right side, nandiyan yung SIM tray. At yung kanyang SIM tray ay meron ding dedicated micro SD card slot at kayang mag-handle ng up to 256GB na micro SD card. Sa kaliwa naman, nandiyan yung volume rockers at power lock button. At sa likod, syempre, fingerprint scanner at yung triple camera setup. Okay, yung likod ng Umidigi A5 Pro ay super glossy. As in, para na siyang salamin sa tindi ng pagka-glossy niya. Nagmukhang mamahalin yung A5 Pro dahil dyan. Pero syempre, super scratch magnet yan guys dahil wala namang Corning Gorilla Glass protection yan. Kaya ako lang naman, mas prefer ko na isuot sa kanya yung rugged jelly case. Sa display, kagaya ng sinabi ko kanina, meron siyang LTPS IPS LCD. Yan yung screen ng A5 Pro. Kaya asahan na natin na maganda talaga yung display niya. At actually, for comparison lang, mas nagagandahan ako sa screen ng A5 Pro kumpara doon sa display ng Power 3. Wala kasing distortion dito kapag tinitilt mo yung screen. So, overall, sharp naman at kitang-kita kahit sa maliwanag na environment. Okay, sunod guys ay yung speaker. Magkaroon tayo ng speaker test. So, kagaya nung narinig nyo, hindi siya ganun kalakas. Sakto lang naman siya para marinig mo yung pinapakinggan mong music o video. Tapos, medyo sabog na siya kapag tinodo mo na yung volume. Okay, dun tayo sa performance. So, again, naka-stock Android pa rin yung feel ng UI nito. So, wala tayong complaints experience. Meron siyang mga extra features sa settings. Katulad halimbawa ng pwede mong i-customize yung buttons. Pwede mong mabago yung layout ng virtual buttons. Plus, pwede mo ring baguhin yung itsura ng buttons. Wala din siyang bloatware, kaya worry-free ka sa background processes. At out of the box, naka-Android 9 lang siya, kaya wala pa tayong system-wide na dark mode. Okay, kung pag-uusapan natin guys yung performance, again, naka-Helio P23 siya. And of course, entry-level yung phone na to, kung i-consider natin yung chipset. Pero para mapatunayan yan, i-test natin siya kung gaano talaga siya kabilis. So mag-Antutu benchmark muna tayo.
Okay, so total score ay 96,527. See? Maliwanag guys na talagang entry-level phone lang yung performance ng A5 Pro. Doon naman sa Asphalt 9, yes guys, na-handle niya ng maayos, napatakbo niya naman. Pero ang daming frame drops guys, to the point na, alam mo yun, masasanay ka na lang at mapapaniwala mo yung sarili mong smooth siya. Ganon kadami yung frame drops niya. Medyo madali siyang uminit kapag nag-games ka. Pero kung sa everyday applications lang naman, social media applications, ganyan, okay yung performance niya, pati yung temperature. Paminsan-minsan lang, magka-crash yung application na ginagamit mo. Hindi ko sure kung bakit. At sa mga nagsasabi pala na walang update ang Umidigi phones, well, tingnan nyo to. Yung fingerprint scanner naman niya, hindi ganon kabilis. Merong half second delay bago niya ma-unlock yung phone. Okay, dun tayo guys sa camera. Sa totoo lang, hindi tayo dapat mag-expect ng malaki sa camera ng Umidigi A5 Pro kasi nga entry-level phone lang siya. Pero katulad na makikita nyo guys, aside from bluish yung photos, okay na rin yung quality. Sa video naman, kaya niya hanggang 1080p, which is nice. Matagal lang talaga siya mag-focus. Okay, dun tayo sa battery. Actually, not bad yung tinagal ng Umidigi A5 Pro sa battery endurance test na ginawa ko. So, ang ginawa ko, tuloy-tuloy ulit na YouTube video na naka 50% brightness. At ini-start ko yung test nung 93% siya at tinapos ko nung 23% na lang siya. At ano ko guys, 6 hours and 56 minutes na screen on time. Not bad talaga. Aabot pa yan guys ng 9 hours screen on time kung inumpisahan ko yan ng 100% at tinapos ko hanggang 0%. So okay na rin yung battery life niya. Okay, dito sa charging, dito siya talo guys. 10 watts lang yung speed na kaya niya, kaya expect natin na matagal talaga siya mag-charge. So tinest ko ulit siya, chinarge ko siya from 22% to 100% at ito yung nakuha ko. Kinailangan niya ng 39 minutes para umabot siya ng 50%. At 1 hour and 30 minutes para lang makaabot sa 80%. At 3 hours and 15 minutes guys, sobrang tagal para umabot siya ng 100%. So, expect nyo na talaga guys na maiinip kayo kung hihintayin nyo ma-fully charge yung Umidigi A5 Pro. Okay, so anong verdict natin sa phone na to? So, mabibili natin yung Umidigi A5 Pro sa Lazada for only 5,299 pesos as of making this video. Yes, napakamura na yan. Kung entry-level phone yung hinahanap mo na may magandang battery life, magandang screen, saktong performance lang, at almost stock Android yung UI, pwede mong i-consider yung Umidigi A5 Pro. Pero kung ako lang guys, I suggest na magad ka na lang ng ilang hundreds, meron ka ng Realme C3 or mag-Xiaomi Redmi 8A ka na lang. Para lang naman sa akin. So to simplify lang, kung secondary phone ang hanap mo, kasi meron ka ng flagship phone na ginagamit ngayon, magandang choice yung Umidigi A5 Pro. Pero kung gagawin mong primary phone, yung Umidigi A5 Pro, hindi ako sure kung okay yun. Mag-start ka palagi sa established na brand para safe. So yun muna guys, sana nakatulong tong video na to. Kung gusto niyo i-check sa Lazada yung Umidigi A5 Pro, yung Realme C3 at yung Xiaomi Redmi 8A, nandyan yung link nila sa description sa baba. At please don't forget to like, comment, subscribe guys. Marami pa tayong paparating na videos. So yun muna, maraming salamat ulit para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.